What's up guys? Ang video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail at paano maglagay ng thumbnail. So ngayon ay punta tayo sa PixArt dahil doon tayo mag-crop ng mga picture para magamit natin sa Pixelab. Para makagawa tayo, pindutin natin yung plus sign. So ngayon ay pumili ka ng picture kung anong gusto mo para ma-crop na natin. So ngayon guys ay wala pala akong picture na napili. So wala akong naka-picture. So punta tayo sa video. Tapos i-play natin yung video na binidyohan mo. Tapos i-post mo lang, tapos i-screenshot. So ngayon ay tapos na ako mag-screenshot. So punta naman tayo dito sa photos. Tapos pindutin natin yung screenshot natin. Tapos pindutin natin yung edit. Tapos naman is crop. Crop natin yan para madali lang i-edit, i-cut out sa PixArt. So natapos na yung clean up kong screenshot. So punta na tayo dito sa PixArt para i-cut out yung mga kambing para gawing thumbnail. Pindutin natin to para i-cut out ang mga background. Pag nalagyan na ng lahat ng pula, ay pindutin natin yung nasa taas na arrow. Tapos maglo-loading lang yan. Pag ang iba ay walang kulay na pula, ay pwede mo itong lagyan din. Tapos pindutin natin yung save. Tapos pindutin natin yung arrow. Tapos free to edit. Tapos save. Tapos done. So yun lang guys. Ganyan lang din ang gagawin nyo para makrop ang ibang picture. Pag natapos na lahat ay punta tayo dito sa Pixelab dahil dito tayo mag-edit ng thumbnail. Pindutin muna natin to at piliin natin yung YouTube thumbnail.
Pag natapos na ay punta tayo dito sa plus sign, tapos from gallery, at kung piliin natin yung gusto natin gawing thumbnail. Lagyan ko muna ng background para maging maganda. Pag ang picture na gusto mong nasa likuran ay pindutin natin to, tapos i-drag down lang natin yung gusto mong nasa likuran. So ngayon ay natapos ko nang na-edit. So punta tayo ngayon dito sa photos kong na-save ba. So ayun, na-save na. So punta na tayo sa Chrome dahil mag-upload na tayo ng video at kung paano maglagay ng thumbnail sa video mo.
pindutin natin yung create, tapos pindutin natin yung upload video. So ngayon ay gagawa tayo ng title. So ang title ko ngayon ay Finally She Delivered Her One Cute Baby Go. Kung gusto nyo, lagyan ng description na size sa'yo yan. Ito na guys ang pinakahintay nyo. So mag-upload tayo ng thumbnail. So click lang yung upload thumbnail. Tapos mapupunta ka doon sa mga photos. Tapos pindutin yung browse. So ayan na, nalagay ko na yung thumbnail. Tapos yung playlist ko is nasa sayo lang yan kung saan mo ilalagay. Pag ang video mo ay hindi para sa bata is i-click mo yung no, it's not meant for kids. Doon naman tayo sa tags dahil ang tags ay importante. Pag maraming tags ay maraming chance ding ma-search ang channel mo dahil pag nag-search sila gaya nito, finally she delivered her first one cute baby girl. So lalabas yung video mo at panonoorin nila. Pwede ka rin maglagay ng tags ng pangalan ng channel mo, Alberto Historia Official, dahil pag nag-search, pag sinerch nila yung pangalan mo, ay lalabas agad ang channel mo. Pindutin natin yung video language. Ang video language ko ay Filipino. So, hanapin natin yung Filipino language. Pag maglagay ka ng recording date, ay dapat yung date ngayon
So ayun guys, ay na-upload na yung video ko. So nakita niyo din yung thumbnail. Yun lang guys. Bye bye.